si Tanya Chinita. At ako naman si DJ Laboching. At kakasa kami sa Speed Eating Challenge! Chopsticks Edition! Yan! Ala! Ang hirap! Ang galing mo naman masyado! Dagdag mo Bobo! Sira na yung meeting ko. May timer ba? Nakaka-300 Naba ko, naba. na ako. Ang hirap! Tamid! Pumasok sa ilong ko. Focus. Grabe, paano to? Ayaw dumikit eh. Uy, bawal yan. Chopstick nga eh. Ito nga tingnan mo, gagamitin. Bawal yan. May mo yan? Ano ba yan? Basta seryoso ko dito ah. Ito yung isa. Uy! Dalawa. Ay, joke, wala. Time's up. Ay! Ang dami yung aninto eh. Hindi, dalawa lang yung nakain ko, diba? Kadugan, ako isa lang. At dahil mabagal ka at ako ang mabilis at ako ang nanalo sa Speed Eating Kineme Challenge, Kakainin ko sila ito ang parusa mo. May kakainin ka. Yun, ay. Oo. Ito ay inspired mula sa Bulate. Sili Challenge ni Totoy Bato! Kadiri! Totoy pa naman ako, sabi ko na nga ba? Good luck sa Almoranas! OMG! Go friend, kaya mo yan. Lunukin ko talaga to. Oh my God. Nilanak ka! May technique! O, ano lang? Wala yung technique, naghirap pa si Totoy Bato. Ano, ayan na, naiiyak na. Dito ka. Huwag kang magpanggap sa amin. Hingaya ko to. Naiiyak na. No. Ay. Ano, ayoko na. Okay na, thank you so much. Always your number one. SM radio station. Love